Vlog sa da! Oh, kaon na day. Gawag na mong gamin na. Ako? Oo. Ito yung flat na. Flat na nantiyan na. Lahat sige, standby sa balay. Sige, gayet. Balik ka na trabaho, ma'am. Hey guys, I am CJ Shredder. Welcome back to my channel. So today is another Saturday video. Oh, Sunday na ko na yung post day no. So karon kay as usual Sabado magting grocery time, pero before taman grocery mga unsa ta. But before that, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and puti ko tanawon dito. Bagong ligo. Abi, grab. Yan ba ninyo? Ngano man mundo ha? Mata ni Grab ay musika gid no. Murag Julin daw. Ito daw, laing kayong mga bata sa mga oras sa TV. Ngulay sa tungod sa siya. Di para mo na sa iro. Sa mga on. Para mo na sa iro. Kiyat ba ninyo eh? Wala ni kayo magwaig. Stay ka lang niya. Ito mo customer. Kapalit busy masang yung papa. Ito sa hindang. Mga onta, mga best mga bay, mga ka-share peace and lovers. So I'm running home. This light is not for me. Wala mo. CJ Shredder, welcome back to my channel. So we're here again at SM City Cebu for another grocery run, and I have some stuff to buy as well sa Cyberzone, so I'm gonna go there before I go to the grocery. So hopefully dili kayo crowded karon, but what do I expect? So always gonna crowded na diri ang supermarket tungod sa social distancing and limitation sa mga tao dito sa Cebu. Today is June 13, 2020, and today is the second weekend of GCQ here in Cebu, and the latest updates kay ang Cebu City na ang #1 sa balota. So Cebu City na ang #1 sa COVID-19 cases in the Philippines. So mga higala, mga ka-share peace and lovers, mag-amping ta kanunay kay di lali masakit karong panahon na. So mosulod ta sa SM, kanya kong GoPro kong gamiton, kay dulit ya ko na ang last vlog kay flip ko ng gamit, so karon GoPro kong gamiton karon, pero para lapad na. Alright, let's do this for peace and love. Tarang! Ayag lagi dila yun. Ngit-ngit kay close man ang mga cinema, so ato ta sa Cyberzone kay ato ko magpalit na. Oh my god. Ah, pwede na mag-dine in no? Oh, na ka-dine in nga nagkape. Huwag nasuya dahin ko. Oh? Pwede na rin ay. Pero di mata mag-dine in karon kay oh, anting mag milk tea ta kay, you know, usual milk tea kada Sabado, kada grocery. So yeah. So yeah, open ang mga barbershop. Kani, pwede ka na kinana sa kano kanang padulong sa kuan sa bukid. So, never fails to amaze me here because Philippine Independence Day man pag Friday, so wala sa inana. So I think I'm following the wrong arrow. So dapat follow ta sa arrow nga nakabutang dire. So kani dili ta dapat. Ana. So ako lang suggestion siguro para eye-catchy kay siya. Eye-catcher kay ang mga signages dapat color red o color yellow or color orange para dali makita sa mga tao ba kay kani color green or laing color blue. Dili kayo makitaan niya mo na dili na follow sa mga tao. So hopefully ang mga signages kay kanang maana din sa mata ba, di ba?
Alright, naga na kay look, closing out sale. Matay. Follow sa kuan. Ayan, may Miniso, Sumonico, Black Scoop. Alright, Cyber Zone is over there. So, okay pangitaon, kapaliton. Ngayon na yung Cyber Zone. Oh, wala rin si DR King dito. Wala na. Patay. Techno Kid, Octagon. Naman din pa ito sa Octagon ta, pero murag next time na lang kaya wala pa kay kwarta. So, empty stages. Awesome ko ba itong kuhan eh? Ito kong ipangita. Momo Express, New Tech. Ay, sayop dapat. Nangita ko sa kanamang camera. Dili, dire. Cellphone mo nga, dire. Sarado ang camera house. Sarado. Asam ko pa ato kong pangita. Akong pangita. Kung kinahanglan kayo. Alright, so mag-gawin na ko pa ato. Akong ipangita. Kaya maragwala man dyan. So, isulod ko karon sa department store. Kaya napasagay pangitaon dire. So, mapasalig na ka siya. Kaya kapag kagsakang wala gipaanda ang escalator. So mga to, unfortunately wala. Palpak. So wala ko'y napalit. Nga akong toyo karon dire sa SM. Ay nako. So yan kala ko sa Ayala na. Basig naa sa Ayala mo. Pero murag kapon no kaya to eh. Siguro next time na lang kung dili. Ado na lang ko sa online yun. Munaab na ko. Mangita ko mainom. Pag-iuhaw ko. Then mag-proceed na ko sa grocery. Kaya for sure. Taas kay linya nga to. And then it's 2:45 na. Then mahuman ako grocery na. Alas 5 na. Alas 6 na ba. So. Ay, laban lang itaan ni mga best mga bay. Mga ka-sharpisan labas. Pwede na driver black BMW. Oh my god. Greenwich is open guys. Solo Starbucks. Choking guys, Chowpan. I miss Chowpan guys. Pero busot man ko sa no Chowpan. No Chowpan, no Chowpan. Pachaw la. Taga nag kuan square murag kanang kuan. Murag game. Gongcha. Kani ako mapakita. Gongcha wish a girlfriend was hot like you. Yeah. Pata Gongcha guys. Kumubo sa kalipay sa bata eh. Siyempre, pinagod na! Hope you guys can see me because my eyes isn't that expressive, no? I don't know guys, if para sa inyo, expressive ba akong mata? Ngayon yung may lahat ako ang expression karon nga nagtabi nga naka-mask. Pero let's enjoy the milk tea guys! Oh! Alright guys, so hulot na akong milk tea. So, time for me to go to the grocery because it's 3 o'clock in the evening. Tara, akong gipangita. Tagpila ka, ninong pila kong mahal kini. Joke lang, mahalo nila ang brand. So, dili lang ko at nakanan akong baratohon. Kanang kuhan ba? Narasa ka ng 1,000 ang budget. Pataw ka ito katag 5,000 1 taon to eh. Pag niya, audition na to sa PBB. Let's go guys. So, murag in kay exam eh. Okay, not bad. Bili kayo yung mga nakataas ang linya. Linya ko nakapot dire last week kay wala rin siya bangko nakabutang dire. So magwarap ra ka dire until such time nga mabutang ka sa sud kana diha sa green. So karon na improvement. Very good SM. I'm not gonna take you to the grocery stuff na kay Joshua. Like wala ka naman akong ginapalit niya. Kay baka naman unsay mga nasa sa grocery. So this is just to give you an update kung saan natabot dito sa SM. Wow, muro di ko ka naman intro sa SM, no? SM baka naman ako. Sharpisan lang yung punta ha. Oy, bata, by the way, nara ko yung teaser kamay. I'm just waiting for an official announcement. Na ko yung upcoming live stream karong Thursday, 8 PM sa Facebook. So better check that out. And atangi lang sa akong Facebook page, facebook.com/CJEstrada, and I can put it here below sa link. Guys, so nanapabalik sa parking lot. And then good thing nakakuha ko cart ngayon ane. Kay last time nagpag-uod ko dalaan ni padong skuan gyud akong motor better bang layo ara pa pregaba. So at least karon dili na kayo kapoy magpag-uod.
Pero ang cart musayaw rag iya hagkalit. Oh. Sa tinora lang kahion kay ko. Gaba. Unya tagbot ang pangitag CR. Kuha man ko ng designated per gender ba. Unya ang doon sa grocery kit pambabae ra. Ang nya palalaki kita sa pikas ka side unya dili makagiang ka ng kuan akong cart ng gida. Prefer man ko nga mag-cart sa kanang kaysa kanang kuanon ba. Wait asa akong yapi. Darade. So yeah, mo to mas prefer man ko mag-cart eh. Tungod atong last week nga tagbaw og kanang goyod sa akong mga gipandala ka pitira bang bugatar ba nya pitira bang layo sa akong parkingan. So mo na nga balay na lang ko manghihian eh. Duol tas balay ba daw. Nya I'm ready to go. So see you sa balay. Muli na ta igapuin ako, giuhaw ko, kahiun ko, igutom ko. Balay na lang. Ay, nako, let's go guys. Your peace and love. Di na mo akong focus. Masaya gid ba sa ganani? Dili makaya sa ko ang gamay nga ring light direct. Ang kangit-ngit. So cellphone na lang. Tumoto siya, abot na ko sa balay. Then, so far, mawalik ako sabaw sa GCQ. As of today, June 13, 2020, na ay additional 73 cases sa COVID dito sa Cebu. So, not sure if ang GCQ mo extend or balik ba ka og ECQ. So, kamo guys, I'd like to hear from you. Sa inyong opinion, kung mas mayo kay direction sa Cebu City. Balik sa ECQ or padayon sa MGCQ. Comment down below your thoughts and I hope to see you in the next video. So kaninga vlog, Sunday na ni siya. Kanya, ikaugma, if you're watching it right now, today, Sunday, Happy Monday!